Yung tatlong team, na-discuss ko na po yun doon sa isa ko pong vlog. Meron po akong vlog tungkol po sa mga meaning po ng special marking. Yan. At yung 5 pillars po, na-discuss ko na rin po yun. Ano ba yung 5 pillars? Yung po love of God, love of country, love of family, love fellow men, love of brotherhood. Sa Tagalog po ay para sa Diyos, para sa bayan, para sa pamilya, para sa kapwa-tao, para sa kapwa-bro o kapwa-guardian. Yan po yung 5 pillars of guardian. So, ang isusunod na naman po natin, ito, special marking, tapos tayo dito. Yung, ano ba ang guardians? Ano ba meaning ng guardians? Yung mga acronym na nandito sa kanang balikat. Yung pong guardians ay yung mag-umpisa tayo sa G, gentleman, yung U, united, yung A, associate, yung R, race, yung D, down left, yung I, ingenious, A, advocator, N, nation, at yung last po, yung S, ay society. Ang ibig po sabihin sa Tagalog ay maginoong nagkakaisang katuwang ng lahing Pilipino, magiting at matapat na tagapagtanggol, bansa at lipunan. Yan po ang meaning sa Tagalog niyan. Ang sumunod naman po yung pong Diablo. Ano ba ang meaning ng Diablo? Kasi ang Diablo ay acronym din po. Ang Diablo po ay yung D, down left, yung I, ingenious, yung A, advocate, yung B, valor, yung L, liberty, yung O, oneness. Sa Tagalog po, matapang, matatapat, tagapagtanggol, watawat kalayaan, pagkakaisa. Yan po ang ibig sabihin sa Tagalog ng Diablo. So yung magic group. Ano ba ang magic group? Ang magic group po ay yung M, magistrate, A, advocate, G, revenue, I, impotent, yung C, citizen. So, sa Tagalog po, maestradong tagapagtanggol, naaapi, walang lakas, mamamayan. Yan po ang mga meaning po ng ating mga karga. Ano po, yun po yung pong next. So, yun, okay na po pala. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, inibitan ko po kayo na please support my channel and subscribe and click the notification bell para po lagi po updated sa aking mga ina-upload na videos. So, paano po? Dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At sana may natutunan po kayo, may napulot kayo na kahit na paano na-discuss ngayong araw na to. So, shout out kay Pisan Michelle, Founder Chell, ng dyan sa Santa Maria. Shout out sa iyo, sis. Shell Ginto. Tignan ko po yan. Michelle. At sa mga kapatid ng OFW, lagi po kayo mag-iingat. Kahit saan po kayong mundo naroon, lagi lang po tayo magdasal sa Panginoon. So, keep safe po. At mabuhay po tayo lahat.